Dito na nga tayo sa terminal. Sa paradahan ng mga bus. Ito sa baba. Ayan na. Paradahan ng mga gwapo. Gwapo. Ah! Gwapo daw. Ano daw? Ah! Ano daw? Gwapo daw? Magsito tayo. Pero. Pero. Si Bicol mga yun. Nandun sa baba. Dalawa nagkatabi. Pero. Galing tayo nagala doon sa, ano, sa ilog. Sa Kagaykay. Yan si amigo, vlogger pala, vlogger. Oh. Ha. Shout out amigo, shout out. Vlogger din yan. Si ano to, si Pinoy Bus Driver TV. Ah. Dumating na rin tayo. Alaw na bisit, alaw na. Maya, maligo na tayo tapos sabay laba. Ayan, malinis na yung baso. Ako naman iniwanan dyan. Malinis na yan. Kasi umalis ako dito, nagising ako dito 9:45. Tapos nalinis pagkagising ko. Tapos ayan, nakasarado lang siya dito. Yung isang kapartner namin, si ano, dito lang naiwan si Hinderis. Hindi sila sumama doon sa ilog, Puksiting. Diyan tayo. Maya, maligo na tayo, Puksiting. Pahinga mo na kay galing sa lakad. Isang Puksiting, oh. Rin ito maya, biyahe. Ha. Parang pumunta lang sa loob, ang init-init, Puksiting. Buksan natin pito para makalabas yung hangin. Oh. Tapos na tayo naligo, galing sa gala, Puksiting. Ang sarap, Puksiting. Oh, ito si Nico nagtitinda. Nico ito sa guwa, nagtitinda. Magkano? Ano ba? Ay, 15 din yung malapad. Benching ka ba? Yung ano, ano yung isa? Nilubak po. Ano yung nandun sa baba? Wala yun? Tinoktok po. Ano yun? Patingin? Pinangat. Patingin? Pinangat? Iyo ba? Ano, ulam? Iyo ba? Pinangat pala. Yan na lang. Yan o, para mabilang kita. Yung malapad, ano yung bibingka yan? Iyo. Sige. 25? Iyo. Wala yung medyo sunog. Ayun yun. Pugsito yun. Ito lang meron na natin. Saka ano yung isa? Lupak? Iyo ba? Ay, pangin isa yan para bilang kita ng dalawang klase. Dalawang klase lang yung tinda mo? Iyo. Oh, yan. Bago tayo magbihis. Gura na ka, boss? Oh, so duha? So duha lang. Pero kung gabos yan, mahalo na kayo ito. Ha, di ba? Huwag sila tayong. Gabos, porte. Ah, sige. Kulang panukli mo? Iyo. Pero dapat sukli. 60 ba? 60, wala kang 10. Sige na. 60, walang tag 10 dyan na halaga. Ano? Putangin na lang yung 10. Bumalik na lang. De. Ha! Sige. Okay na yan. Huwag sila tayong. Tulad ka. Ayan ang bata, masipag oh. Lalako siya oh. At tapos na rin tayo naglaba, migsot. Tapos naligo, laba. Ayan oh. Diyan tayo nagsasampay oh. Pugsita tayo. At ngayon, pagkatapos base, magsikap tayo. Magpunas tayo dito sa harapan dashboard. Yun. Punas tayo dyan sa windshield. Pagkatapos natin mag-base. Base na tayo. Oh, ito na may pugsit oh. Ha, katapos lang mag-base. Pugsitin. Maglinis ba tayo dito sa harapan? Pugsitin. Punasan natin ang harapan, Pugsitin. Sita mo sa wakasim. Malapit na naman dito, Migo Buset, yung ano? Kagaykay, barangay Kagaykay. Sa Guwa, Partido. Malapit lang yun dito, Buksiting. Yeah, galing na doon, gala lang ba, nagpapawis.
Ano magsita? Quarter to 3 na ng hapon. Malapit na tayo biyahe. Dito pa tayo sa parkingan. Sa baba. Pag may time, mag-release tayo. Pag may time. Focus ito tayong. Mga aparato yan, mga aparato. Mga aparato. Mga aparato, focus ito tayong. Pati yung upuan, linisan niya kasi ay mga ano din yan, mga dumi-dumi. Ay mga kakabog dyan. Para di madumi ang pag-upo mo pagsiting. O, dito naman tayo sa ano, sa you know. Ano naman linisin natin yung itong kuwan sa aircon filter, you know. Linisin naman natin. Pangalawang biyahe na to. Yan. Pangalawang ikot ako dito sa one. Bago ko linisin, pangalawang ikot. Pag ako. Pag iba, matagal kaya yung nag-extra. Hindi siya ko nalinis. Kaya grabing kapal nun. Yung palinis ko. Mag-iba kasi ang buwan ng aircon, may kukusit pagka marumi itong filter. Lalo yung evaporator. Gamitan mo ng piso, kukusit, para matanggal. Pero pagkabit yan, idiin mo na lang, idiin. Kahit wala ng piso. Pero, tingnan mo. Dalawang biyahe ito. Tingnan mo kung gano'ng karumi. Hindi gano'ng marumi, Kunti lang ang dumi nito. Pero kailangan natin linisin po siya. Walis lang, katapat walis. Isa po shooting balik na yan. Ayan po shooting Dito tayo sa parkingan sa Gua Ayan mga truck driver Ayan ang sinampay natin Ang isa nandun na sa kuhan, nagprosin na ng sangay kasi doon yung talaya. Yung dust queue. Ayan kunti lang dumi Kasi dalawang ikot lang, linisin mo na yan pag Bicol. Pero pag tawid dagat, isang ikot, linisin mo na yan. Pusitin kay, lalo sa mga baguhang bus driver dyan, huwag nyo kalimutan ito magkabusit, linisin. Kasi yan ang magbabago ang lamig ng aircon pagka walang sira ang aircon. Ito yun. Malagkit ang buga ng aircon pagka ang hangin, ang lamig pagka madumi ito. Magbago-bago ang ano niya lamig. Wala na, walang dumi Kasi kung tagal mo linisin yan,
kakapal yan. Kaya hirap ang buga. Napunit po ito, napunit. Manipis na kasi yan. Ay, ibig sabihin, malambot ba? Manipis na malambot. So, wala ka nung dumi, oh. Yan ang sinasabi ko. Sabay, total nito na tayo sa baba. Andito na rin tayo sa baba. Sikap na tayo. Ay, okay yan. Dito tayo sa parking kay mamaya. Pila na tayo doon sa taas. Pugsi na ting. Sikap, pugsi, sikap. Ito ka na. Kaya natin mga amigo dyan. Raymond saka Del TV. Ito kina. Nakabukas yan para malamig pagdating dito. Kung anong oras kami dumating dito, hindi pinatay na yan, hindi na pinapandar ulit. Nagtitipid tayo sa krudo kasi mahal ang krudo. Tayo lang din ang magsakripisyo driver pagka maubusan ng krudo sa daan. Pero okay, so right man. Tubig. Level low. Belt. Belt. Okay, so right pagsiting. Sado na natin kasi hindi adaan doon sa ignition switch sa susi pag sa manubila pag dito asado. Aandar ito pag dito sa labas ang start. Kaya natin may si Dilpin. Pagsit natin. Okay, so right pagsiting. Kahit bago yan mag-isip, tingnan mo rin yan, kahit mga flat yan. Saka yung ito, stud, wala pang maluwag. Yung gulong, huwag kang matiwala kahit bago. Saka may mo pa rin talaga yan. So. Okay, sorry na, pagsiting. Ikabit na natin ito, pagsiting.